We read some verses of scriptures, and we will study the book of Nehemiah again to encourage us, to teach us, to help us in what to do. When nothing else can help, His love lifted me. Praise God for that truth. Nehemiah chapter number 1. Nehemiah chapter number 1. Are you there? Amen. Let us read. Words of Nehemiah, the son of Hakaliah. And it came to pass in the month Kislew, in the 20th year, as I was in Shushan the palace, that Hanani, one of my brethren, came, he and certain men of Judah, and I asked them concerning the Jews that had escaped, which were left of the captivity, and concerning Jerusalem. And they said unto me, the remnant that are left of the captivity there in the province are in great affliction and reproach. The wall of Jerusalem also is broken down, and the gates thereof are burned with fire. And it came to pass, when I heard these words, that I sat down and wept and mourned certain days, and fasted and prayed before the God of heaven, and said, I beseech thee, O Lord, God of heaven, the great and terrible God, that keepeth covenant and mercy for them that love Him, and observe His commandments. Let thine ear now be attentive, and thine eyes open, that thou mayest hear the prayer of thy servant, which I pray before thee now day and night, for the children of Israel, thy servants, and confess the sins of the children of Israel, which we have sinned against thee. Both I and my father's house have sinned. Let's jump on some verses on chapter number 2. Chapter number 2, verse number 12. So let's start on verse 11 first. Are you there? Yes. So I came to Jerusalem. To make the long story short, the king allowed him to go to Jerusalem. Nehemiah was in Babylon. Nehemiah was in Shushan the palace when the king of Persia allowed him to go to Jerusalem. And so he came to Jerusalem and was there 3 days. Verse 12. And I arose in the night, and I, some few men with me, neither told I any man what my God had put in my heart to do at Jerusalem, neither was there any beast with me save the beast that I rode upon. And I went out by night by the gate of the valley, even before the dragon well, and to the dung port, and viewed the walls of Jerusalem, which were broken down, and the gates thereof were consumed with fire. Then I went on to the gate of the fountain, and to the king's court, but there was no place for the beast that was under me to pass. Then went I up in the night by the brook, and viewed the wall, and turned back, and entered by the gate of the valley, and so returned. Verse 16. And the rulers knew not what I had, for I think neither had I as yet told it. Nor the priests, nor the nobles, nor the rulers, nor the rest that did the work. Then said I unto them, Ye see the distress that we are in, how Jerusalem lieth in waste, and the gates thereof are burned with fire. Come and let us build up the wall of Jerusalem, that we be no more a reproach. Then I told them of the hand of my God, which was good upon me, as also the king's word that he had spoken to me. And they said, Let us rise up and build. So they strengthened their hands for this good work. We know the story of this Sanballat and Tobiah. Let's just go on chapter 3, verse 1. Ready, read. Then Eliashib, the high priest, rose up with his brethren, the priests, and they builded a sheep gate. They sanctified it, set up the doors of it, even unto the tower of they sanctified it unto the tower of Hananiel. And the next of him builded the men of Jericho. Next to them builded Zachar, the son of Imri. And then let's go jump on chapter 4. Chapter 4. Ready? Say amen. Amen. But it came to pass that when Sanballat heard that we built a wall, he was wroth, and took great indignation, and mocked the Jews. Let's jump on chapter 5. Let's jump on chapter 5. Ready? Read.
And there was a great cry of the people and of their wives against their brethren the Jews, for there were that said, we, our sons and our daughters, are many. Therefore we take up the corn for them, that we may eat and live. Some also there were that said, we have mortgaged our lands, vineyards, and houses, that we might buy corn because of the dearth. Let's jump on chapter number 16. Verse number 15. Ready? Say amen. Amen. But the former governors that had been before me were chargeable unto the people, and had taken of them bread and wine, beside 40 shekels of silver. Yea, even their servants bare rule over the people. But so did not I, because of the fear of God. Yea, also I continued in the work of this wall, neither bought we any land, and all my servants were gathered thither unto the work. Moreover, there were at my table 150 of the Jews and rulers, beside those that came unto us from among the heathen that are about us. Now that which was prepared for me daily was an ox and 6 choice sheep. Also fowls were prepared for me, and once in 10 days store of all sorts of wine. Yet for all this required not I the bread of the governor, because of the bondage was heavy upon this people. Think upon me, my God, for good, according to all that I have done for this people. And let's go jump, and the last verses that we will be reading is on chapter number 6, verse 15. Are you there? Amen. Let us read and finish our Bible reading before we pray. So the wall was finished in the 25th day of the month Elul, in 52 days. And it came to pass that when all our enemies heard thereof, and all the heathen that were about us saw these things, they were much cast down in their own eyes, for they perceived that this work was wrought of our God. So para lang po sa mga hindi nakakaalam, and just to remind us of this lesson, Nehemiah was cupbearer. That means he is the special assistant to the president. Yeah, that's Bongo. Okay? That's the work of Nehemiah. And he was not just assisting a president, Nehemiah was assisting the king of the Persian Empire. The Persian Empire is the world power that destroyed Babylon. Babylon was the world power during the time of Daniel, Ezekiel, and other preachers like Shadrach, Meshach, and Abednego. But Persia, before Alexander the Great became known, Persia was world power. And Artaxerxes was the king over all Persia. Persia is not just a country that time. Persia is an empire. Okay po? Marami silang sakop na bayan. And Nehemiah was assisting the prime minister, the king. Are you with me? Nehemiah was a busy person. Nehemiah had all the reasons to say, I cannot go. But praise the Lord, as a good example, Nehemiah worked with the people of God. Nagtrabaho si Nehemiah, he was so concerned about the people of Jerusalem. What's Jerusalem with Persia? It's like Santa Mesa with United States of America. Do you get my point? Yung binabasa mo natin, yung panahon na yun, ang Jerusalem para Santa Mesa. Ang pinagtatrabahuhan ni Nehemiah, USA. Baka na hindi lang Santa Mesa. Baka doon lang sa barangay Puti-Puti. Saan ba yan? Isang barangay na maliit lamang. Yun lang ho ang Jerusalem that time. Who would care about Jerusalem? It's just a small thing. What work would you dream to have in this life? Would you dream to become a president? Gusto mo bang maging manager? If you will have that kind of work, what if Kuya James would be hired as a manager of Samsung, South Korea?
What if Sister Len will become a CPA of an American famous bank in USA? Are you with me now? Wow. And then, would you be concerned of a mission work in Samar? Would you be concerned in a ministry in the city of Manila? Ladies and gentlemen, that's Nehemiah's time. Nehemiah was working with the richest, the most powerful office in the world that time. And he was so concerned about a little province. Jerusalem was not a city that time. Jerusalem was not a powerful nation or a powerful city. Jerusalem was a broken-walled city, or a town, or a province of Persia. It is so poor. But what took the notice, what took the attention of a great, well-known person, and he would rather go there than to stay in the kingdom of Persia? Brethren, that is the work of God. Are you with me? Kahit anong klase ng trabaho ang marating natin, kahit anong uri ng sahod meron tayo, kahit gaano kalaki na ng ating mga ari-arian, what will make our church or other group of churches different, and what would take our attention, that should be that these are the work of God. We know that. I preached a message concerning that they went to Jerusalem to do the great work. What's with the walls? Are you with me? What's with the walls? What's with the town people? What's with that province? What's with that poor people? What's with that problematic people? Beyond all the things you can see in the small province of Jerusalem is the people of God, the work of God, the name of God, the kingdom of God. That's the difference. And so I pray that one time maybe you would go up and be promoted and be rich and be famous, or whoever you will be, or whatever you would have. You'd always look back at this church, because this is the work of God. Amen. This is the work of God. Salamat sa Panginoon, merong mga taong kagaya ni Nehemiah na pwede naman yung baliwala, padala lang siya. Ganun ba? Kailangan nyo ng pera? Ito pera, oh. Kayo nang bahala dyan. But no. There is something about the walls. Amen. And there is no other thing about the wall than it is the work of God. Amen. Kaya anong pagdating ng pagkabasa natin sa bandang uli? And they perceived that this work was wrought of God. Iba na ho yun. Hindi na basta pader yun. At saka kung pader yun, nakita nyo naman tinawanan. Sabi niya, kahit aso matatalo naman yung pader na yan. Ano ba naman yung pader na yan? Kasi hindi usapan ng pader. Hindi usapan yung matanggal niya, maayos ang skisame niya. Hindi usapan na magpatuloy tayo dito at magrenta. Ano ba naman yung renta natin sa renta ng mga malalaking building? Bali wala. Ano ba naman yung itsura ng mga upuan natin sa kagagandang mga lugar sa labas? Pero bakit tayo nagpapatuloy? Bakit tayo sumusuporta? Bakit tayo nagmamahal? Ano ba ang katumbas nitong maliliit na bulaklak sa napakaganda mga bulaklak sa labas? Bakit patuloy tayo gumagastos? Ano ba naman ang pagkakaiba nito? Doon sa mga mas malalaking gawain, mas malalaking mga sahod, bakit ako magpapatuloy? Bakit ka magpapatuloy? Kasi hindi dahil sa pader, hindi dahil sa ganda ng pintura, hindi dahil sa kung anong ari-arian natin. Ito ay gawain ng Diyos. Amen! Kaya natin ito minamahal, kaya na tayo nagpapatuloy, kaya tayo naninindigan sa ating pananampalataya, kaya tayo nagbibigay, kaya ka mag-aalay ng buhay, kaya ka maglilingkod, hindi dahil sa offer, hindi dahil sa love gift, hindi dahil sa kung anong pwedeng magkaroon tayo, kundi ito ay gawain ng Diyos. Amen. And that's what Nehemiah did. He was so lonely, he went back and learned they built a wall. They were doing a great work. Kaya nung natapos, sabi nila, di ba sinabi, wow, ganda ng pader. Ang tibay. Di mo ba? Hindi nila sinabi yun eh. Ang ganda ng pagkagawa, no? When they saw the wall, they perceived that that was a work of God. And so, who are these people? These are the people of God. And so, what? Then, they know that there is a God.
Amen. Ano? Yes, sir. What is a greater thing than a person to know God in his personal life? Amen. Meron po ba? Meron po bang mas mamahal na bagay? Are you with me? Amen. Meron po bang mas mahalagang bagay kaysa sa kaligtasan ng mahal mo sa buhay? Are you with me? Amen. Meron pa bang mas gaganda? Anong mga pangarap mo? Anong mga pangarap mong magawa? Anong mga gusto mong mangyari sa buhay mo? Tanong, kung itatabi yan, mamimili ka. Letter A, makakapunta ka ng Disney World, Florida. Letter B, maliligtas ang mahal mo sa buhay. Are you with me now? Letter A, magkakaroon ka ng 200 million sa bangko. Or letter B, maliligtas ang langit mo. Letter B is the work of God. Amen. And that's the reason why we continue to love this ministry. That's the reason why we continue to press on. That's the reason why we continue to preach. That's the reason why we continue to attend prayer meetings, to attend worship. That's the reason why we continue to build one another. Because we are doing that work of God. Amen. Kasi pag nakilala na ng tao ang Diyos, mababago ang kanyang buhay, maliligtas ang kanyang kaluluwa, at magkakaroon siya ng buhay na walang hanggan. At hindi lamang ang kaligtasan ng iba, ang bawat pagbabago sa ating buhay ay hindi mababayaran ng salapi. Ang bawat pagbabago sa ating buhay ay hindi ba ipagpapalit sa kahit anong kasiyahan sa labas. Ang bawat kaayusan ng pamilya, ang bawat pagpapatawad, ang bawat paghingi ng tawad, ang bawat pagtutulungan, ang tamis ng ating pagkakapatiran, at ang pag-abot natin sa mundo ay walang kapalit na gawain, walang kapalit na bayan. Mga kapatid, yan ang dakilang gawain na ginagawa natin. Kasi kung ikukumpara mo talaga, parang hindi mo maikukumpara. Kagaya na sinabi ko sa inyo kanina, Jerusalem, pagkatapos Persian Empire, ano ang pinaglalakad niya eh? Naglakad doon siya sa mga lumang gate. Ano ba yung nilalakaran niya doon? Baka ginto pa yung gate na nilalakaran niya doon sa social na palace. But why would he go? Are you with me? Amen. Ano ba naman yung pito na? Maganda yan, kaysa doon sa dati natin pito. Pero yung pito na yan sa pito ng SM. Di ba? Ano ba naman yung mga inuupuan, yung mga lukot-lukot na yung mga tela niyan? Doon sa mga umauupuan natin sa mga magagandang pasyalan. Ano ba naman yung lamig niya na halos parang naghihinga lumisan yung aircon natin sa lamig ng mga mall na pwede natin mapuntahan? Ano ba naman itong ginagawa natin sa pwede natin magawa kung tayo pagpapalain ng Panginoon at magkakaroon ng maganda? Ano ang meron dito? Ito'y gawain ng Diyos. Amen. Sa ating pagpapatuloy, may mga maliligtas. Sa ating pagpapatuloy, ang ating mga kabataan ay matututong layuan ng mga bagay na ayaw ng Diyos sa kanilang buhay. At hahakbang silang kagaya natin para paglingkuran ng Panginoon. Sa ating pagpapatuloy, hindi lamang Pastor James at Pastor JP at Evangelist Yan ang pwedeng ma-send out. Ilan pang mga gawain? Mga kapatid, kung ako'y nangangarap at nag-iisip, makakita ko sa mga susunod na mga gawain na mabubuo, pupuntahan natin, makikita natin. Hindi po ba kayo masaya nung tayo nagka-anniversary? Na meron mga mukha, meron pang dating Muslim na ligtas. Sino ba naman maiisip doon sa Pastor James paniniwalaan ng tao? Kahit ako din naniniwala doon eh. Can you imagine that? But here he comes, he's preaching to people. Amen. Pinuntahan ko noon ang kanilang lugar, parang ang lungkot-lungkot na lang ng buhay ng kanyang tatay. Pero ngayon, nag-pre-preach kay tatay niya. Amen. Mga kapatid, wala sa pader, wala sa lamig o init, wala sa liit na lugar. Ito ay gawain ng Diyos. Amen. Kaya natin ito minamahal, kaya natin ito pinagpapatuloy, kaya tayo nagsasama-sama. Sapagkat tayo ay naglilingkod sa Panginoon sa ating gawain. Dakila ang gawain ng Diyos. Amen. Dakila ang gawain ng Diyos. At sa paggawa natin sa gawain ng Diyos na ito, papaano tayo magtatagumpay? Papaano tayo makakakita ng pagbabago? Papaano tayo makakakita ng mga kaluluwa pang maliligtas? Papaano ito magpapatuloy at susulong? Kagaya mo ng aking mga napangarap noon at kahapon doon sa church na aking pinag-preach na. Hindi masama na mangarap tayo na magkaroon ng malaking building.
Hindi masama na mangarap tayo magkaroon ng mas mga bagong aircon. Hindi masama naman na magkaroon tayo ng mas maayos na sasakyan. Pero kung meron man dapat patunguhan ng ating mga gawain, hindi ho yun. Sapagkat yun kaya i-provide ng Diyos. Ang dapat patunguhan ng ating gawain, meron pang church ang ma-start. Meron pang mga buhay ang magsusuko. Meron pang mga kabataan na maglalayo sa kasalanan. Meron pang mga mananampalataya na sa individual nilang buhay, isusuko nila yung mga buhay na mali at tatanggapin nila ang buhay na nais ng Panginoon. Amen. Are you with me? Yan ang goal nating mga mananampalataya hanggang bumalik ito sapagkat wala nang mas tatamis pa sa ganyang buhay na ang Society Bible Baptist Church of Manila ginagamit ng Panginoon sa kanyang kaharian. Amen. Meron bang kaluluwang maligtas? Meron bang mga taong di naniniwala sa Diyos ang maligtas? Habang pinagmamasa ko mga misa, tinatanong ko nga kasi ni Lord, tinatawag mo ba ako? Wala naman siya sinasabi, sige anak, pumunta ka na. Si Joel na dyan. Amen. Hindi. Amen. Pero isa lang ang nararamdaman ko. Kailangan maligtas ng tao. Walang ibang makasa kundi si Kristo. Sa lugar na kung saan just while you were playing, are you with me? Just while you were playing, I was reading a missionary letter from Israel. Missionary Ron Kamwa, you remember him? Amen. Who's supporting missionary Ron Kamwa? Andiyan pa ba siya? Ron in Kamwa. Wala na, may kumuha. Sino kumuha? Ron Tim Kamwa. Meron kumuha? Sa Israel. Tayo nagsusupport? Ha? Sino supportahan niyo ba talaga? Now listen. Si teacher. I'm so sorry, pastors, he said. We were detained in Israel. We were detained in Israel for almost 24 hours. My wife was persecuted and shouted at. They know that we are missionaries. And they were rejected. They can never enter Israel again anymore. Please pray for my wife, she's in trauma. Hindi nila kinaya, hindi ganun kadali ang ginawa nila mga kapatid. You know, you see, there are people who are with, mga kapatid, mga manager ho yung sa Dubai. Magaganda ho ang mga sahod niyan. Tapos magsusuko sila ng buhay para sigawan, para sabihan ng mga masasamang salita, para takutin. Bakit? Kasi mahal nila ang gawain ng Panginoon. Ganyan ang nangyari sa isang missionary na pumunta ng Israel. Ano nangyari? Napunta ng Armenia at ngayon ang Armenia nabubuhay ang pananampalataya para sa pag-abot sa mundo. Marami pong mangyayaring maganda. Sabi ko sa kanila, nandito lang kami mananalangin, magpapartner sa inyo, mag-aantay kung anong kayang gawin ng Panginoon. Bakit? Naniniwala ako na ginagawa yung gawain ng Panginoon. Masakit man, nakakalungkot man, pero pag naghimala na ang Diyos, makikita natin dakilakan yung ginagawa. Amen. Mga kapatid, yun ang ginagawa natin. Sa bawat init na umaalis ka, prayer meeting na dapat matutulog ka na lamang, patutuo mo sa iyong trabaho na dapat pipiliin mo pera, pero pinili mo pananampalataya mo. May mga himala na pumapasok, pero minsan wala. Anong magtutulak sa atin? Bakit ko pagpapatuloy? Bakit ako magsusuko ng buhay? Bakit ako maglilingkod? Bakit ko mamahalin ng church? Ito ay gawain ng Diyos. This is the work of God. And so how can we build continually? How can we do the work continually? And so in 52 days, just like them, I'm not telling about a specific 52 days, baka magbilang kayo ngayon. Ano kaya mangyayari? Baka end of the world na. No. But that 52 days is a picture of what God can do in our church. Are you with me? Amen. In 7 years, God has used us to send men to reach people in other places. We have seen lives surrendered, and what more? What more? Gusto mo ba natin na pagdating ng isang taon, puro worldly na yung mga miyembro natin? At least, pastor, mayayaman na tayo. At least, maganda na ang building natin. Pero wala din ang pakialaman ng buhay. Wala na o tayong kapangyarihan. Kung meron man tayong dapat pangarapin pagkatapos ng ilang pang taon, may mga mababago pang buhay.
May mga gaganda pang mga buhay. May mga kaluluwa pang maliligtas. May mga magpapastor pa. May mga magiging asawa pa ng pastor. Hindi ko lang alam kung sino. Are you with me? Hello? May mga magbibigay. Sabi ko, kagaya na sinabi ng Apostol Pablo, hindi dahil sa nagnanasa kami ng kahit ano, kundi nais kami makakita ng bunga. Salamat sa Panginoon, may mga mananampalataya dito na hindi pinipwersa, pero pag nagkatrabaho, pati unang buwang sahod, ibinibigay sa gawain ng Diyos. Mga kapatid, yan yung pananampalataya na nakakahawa sa iba. Yan yung pananampalataya na nakakaabot sa mga kaluluwa. Yan yung pananampalataya na may ibang nabless at nababago ang buhay. Mga mahal kong kapatid, paano natin ito yung pagpapatuloy? Paano ang dapat gawin natin para mabuild natin ang gawain ito? At habang binibuild natin ito, kagaya lang ginawa nila. Hindi man sila nag-pray lang, tapos biglang nag-magic yung mga they were really building it. Yes, sir. Are you with me? Amen. But when it was done, nung natapos po ito, ang tingin ng mga tao, hindi ito tao lang, trabaho ito ng Diyos. Yun ang aking ibig sabihin. Na sa ating paglilingkod at pagtatrabaho, ang makikita ng taong nakapaligid sa atin, ang makikita ng mundo, praise the Lord, may church na may Diyos na kumikilos sa kanila. Kasi hindi mo natin trabaho maging sikat ho tayo, hindi mo natin trabaho maging elite ho tayo, at maging katanggap-tanggap tayo sa mundo. Ang trabaho natin, pinaliwanag ng Panginoon, humayo kayo at ituro sa lahat ng Ebanghelyo sa bawat bayan. Bautismoan sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. At ituro sa kanila ang lahat ng bagay na aking iniutos sa inyo. Di ba yun ang ating trabaho? Mga mahal ko pong kapatid, at sa ating pagkilos ng ganyan, may tatlong bagay po bago ako matapos ang nais kong ipaliwanag. Kailangan ho natin ang kagaya meron si Nehemiah ng mga tao ng Diyos para sa loob ng 52 araw, kagaya na sinasabi ko kanina, hindi specific na 52 days na sinasabi ko sa inyo. Kundi sa ganun mga bagay, makikita nila ang Diyos ang kumikilos sa atin. Hindi ko na alam kung ano. Pero ngayon pa lang, hindi ho ba, church? You can notice, bilang pastor ninyo, nakikita ko rin naman ang ibang gawain, hindi para ikumpara ito, kundi para makita ko, Lord, salamat, sa murang edad ng aming gawain, may nagawa kami. Nangangarap din ako na hindi laging late ang support natin sa mga missionary. Gusto ko naman dumating ang panahon, advance na. Are you with me? Hello? Paano? Paano may maliligtas pa? Paano may mababautismuhan pa? Paano may maitatayo pang gawain? Na sa habang tayo nagtatrabaho, ang katapos-tapusan na makikita ng iba, Diyos ang tumatrabaho sa gawain ito. Anong makikita natin sa kanila? Tatlong bagay. Ito po tapos na number 1, you can see care in the heart of these people. Care for the work. Care for the work. Nehemiah chapter 1. Nehemiah chapter 1. Care for the work. Verse number 2. That Hanani, one of my brethren came, he and certain men of Judah. And I asked them, are you there? Concerning the Jews that had escaped, which were left of the captivity. And they said unto me, verse 3, the remnant that are left of the captivity there in the province are in great affliction. They're not growing. They're redeemed. There are no souls getting saved. The young people are worldly. The fathers are adulterers. They are concerned of their individual lives. I hope you know what I'm talking about. Amen. I'm not telling you what happened here, but what's happening in our days. And you know what this world needs? Care. Care. When Nehemiah heard that, he cared about the people of God. Masaya na siya, marami na siyang pera eh. Pero hindi dapat gano'n na nangyayari sa bayan ng Diyos, sa tao ng Diyos. Minamaliit at nire-reproach. Mga kapatid, inilalagay ko na kayo sa panahon natin. Hindi po pag maliit lang ang building, may problema. Hindi, ang problema ng mga gawain natin, ang mga churches, ang mga young people, girls and boys, ang mga adult men and ladies. Hindi na ang Diyos ang iniisip, puro kasalanan na. Puro pera na lang, puro pasikatan na lang, wala na tayong kapangyarihan, walang naliligtas, walang nababautismuhan. Anong gagawin natin?
we ought to care about it. Amen. Kailangan nating maisip. Kailangan nating maisip yung Amen. kailangan maging concerned tayo. Oh. Are you with me? Amen. Pag 10 na lang, pag 5 na lang ang nagpre-prayer meeting dito, sana maging concerned tayo. Lord, ano na nangyayari? Wala nang nananalangin. Ilang mga pagpapala ang tinanggap namin sa panalangin. Lord, wala nang nag-worship. Lord, atik na yung mga miyembro namin sa kung ano-ano, sa lamo, sa palabas, at sa kung anong gawain. Amen. Lord, di na ako nagtuturo ng tama ang pastor namin. Yan ang mga nakakatakot na pwedeng mangyari. At sa bawat mga nakakatakot na pwedeng mangyari, nangangailangan ng ating gawain ng mga taong may puso. Amen. Na maaapektuhan. Ayoko dumating sa point na malalaki na lang lahat ng pera natin kasi pwede mabulag ang laman eh. Diba? May problema nga. Meron ng maloko sa eskwelahan. Meron ng pasaway na tatay. Isang milyon naman ang giving natin. Abay, ang ganda ng buhay natin. Sana huwag tayo mapunta sa ganon. Na para bang, Pastor, nag-giban na lang kita kahit 2 ang asawa ko. Eh, Pastor, tara naman, bibigyan naman kita ng blessing, pero hayaan mo na lang sa ginagawa kong bisyo. Sana hindi mo mangyari. At ayoko mangyari yun. Di ba nila na okay na yun na minsan nangangatog ang mga tuhod natin pag magbabayad tayo ng bill? Are you with me? Pero si Joel, si Chini lang talaga ang love niya. Di ba? Hindi ba napakasarap ng gano'n? Kasi ang laki-laki nga ng giving ni Joel, pero meron pa siyang idol, Lord, na atpe. Di mo ba? I hope you're getting my point. I'm not talking about individual people, I'm talking about the care. What do you care about God's Word? Amen. Yung mga maya, maliliit lang yung mga needs natin. Thank God, nabago na. Nagkaroon na tayo ng mga ganito. Amen. Amen. May kumausap sa akin kanina, Pastor, palitan na natin yung pulpit. Papalitan na namin ng malaki. Papalitan na natin yung mga upuan. Thank God. And that's what we need. People who cares. Amen. Mga Lord, naiisip ko yung church namin. Naiisip ko si Brother Hep, wala na siya mga isisabi ko, Lord. Amen. Hello? Amen. The churches, our church needs people who care. When Nehemiah learned about it, he went to Jerusalem because he cares. Amen? Amen. He was concerned for the people of God. He has compassion for the work. We need people that would think about the ministry on Mondays to Saturdays. Kailangan natin ng mga tao na naiisip nyo yung church nyo Monday, Tuesday, Wednesday. Kamusta na kaya yung church namin? Sira pa rin kaya yung flash? Amen. Okay pa kaya yung mga ano? May mga naliligtas pa ba? May kailangan ba akong gawin? May magagawa ba ako? And it should start in me. And then the leaders, and then the people. Amen. Hello? Nakita niyo mga, pati itong mga, lagi ko na ito napapasaway kasi mahal ko itong mga to. Kasi konti lang ang agwat ng pagiging makamundo at matapat sa kanila minsan. Gustong-gustong gamitin ng mundo ang ating mga kabataan. Pag itong mga to nagpagamit sa Panginoon, marami tayong magagawa. Kahit isa lang dyan ang magpastor, mga kapatid, tapos na, blessing na. Amen? Kung 2 pa, kung 3 pa. Are you with me? Baka si Chopang maging pastor. Hindi ko alam. Kaya lang ibig ko sabihin, bawat nakikita ko may naa-addict sa game, may mga hindi nagagamit para sa Panginoon, nakukurot ang aking puso. Maniwala ko kayo kahit may perang bulsa ko, pag may ganun, hindi ko ako masaya. Kasi mas masarap na kahit walang laman ng bulsa, makikita mo mga anak ng Diyos na nagtatapat at nagmamahal. Bakit? Makapangyarihan ng Diyos, kaya niya mag-provide eh. Pero walang amount ng pera makakapagpabago sa buhay ng kabataan. Yung mga kabataan na inubos na ng mundong to, yung parang wala na magagamit kahit konti ang gawain ng Panginoon. Ganun ang nangyari sa buhay ko, ubos na ubos ako dun eh. Kahit may boses naman ako, pero puro sa video kinapunta.
Wala! Kaya ko palang magsalita, hindi ko alam ko lang mag-joke ng mga pasto sa mga kabarkada ko. Hanggang sa may gawain ng Panginoon na nangalina sa akin. Amen. At salamat, pwede pa pala akong magamit ng Diyos. Amen. Isa lang ho ako, ilan ho tayo dito. Anong mangyayari? Paano tayo magpapatuloy at makikita ng mundong ito ng mga pangyarihan ng Diyos natin? Mapuno tayo ng mga members na may care, Amen. na mahal ang gawain ng Panginoon, na iniisip ang gawain ng Panginoon, na pinagpre-pray ang gawain ng Panginoon. Kaya magagawa ko sa church. Sa'yo na lang kaya ako. Hindi kasama yun. Nakatin ako, magfe-faithful ako. Okay na ba yung ganito? Na lagi na lang ako late? Hindi ata tama. Sa susunod, on time na ako. Paano kaya ang magagawa ko sa mga workers, sa pastor ko, sa mga men of God? Paano kaya, may magagawa kaya ako para magpastor si Preacher Joe? May mga ganun, pwede kong tanongin niya. Ano magagawa ko sa fellowship namin ng mga ladies, sa fellowship namin ng men? Ano magagawa ko sa music? Baka meron sa inyo talaga matagal nang tinatago yan. Parang diamond pala yung boses na yan. Amen. Hindi mo lang ipinaparinig. Are you with me? Amen. Care. Our church needs people like Nehemiah and other men of God that will care about the word. Amen. Mga mahal kong kapatid, lagi ho akong wala. Hindi dahil sa gusto ko. Kung alam nyo na, gusto ko rin kong dito lang muna. Kaya lang, sa bawat pagpunta ko sa mga lugar, sa bawat pangangaral ko, may tinatawag, may naliligtas, may nababagong buhay, kaakibat ang inyong mga patutuwa at pagpapatuloy at pagsuporta. Ginagamit po tayo ng Diyos. Amen. Kaya hindi lang dapat ako mag-iisip sa kung anong kailangan, kundi bawat member, kung lahat tayo, ano kaya ang magagawa namin sa gawain ng Panginoon. The church is not a place where you attend. The church is you. Amen. Tayo ang church ng Panginoon. Amen. Kaya kailangan nating mahalin ito, isipin ito, ipanalangin ito. Number 2, not just care, but commitment. Commitment. Amen. Are you with me? Amen. Bakit naman yung isip lang tayo ng isip? Sa dami na nang naisip mo, nakatulog ka na. Ang sarap naman yung pag nag-isip tayo, pag nag-pray tayo, makikita mo ang sarili mo na itinalaga mo na. It rooted and grounded. Tingnan niyo po, chapter 3, verse number 1. Are you there? Ready, read. Then Elisha, the high priest, rose up with his brethren, the priests, and they built the sheep gate. They sanctified it, set up the doors of it. Even unto the tower of Mia, they sanctified it, unto the tower of Hananiah. Verse number 4. And next unto them repaired Merimoth, the son of Urijah, the son of Kos, and next unto them repaired Meshullam, the son of Berechiah, the son of Meshezabeel, and next unto them repaired Zadok, the son of Baana. These are the names of the people that went with them working. Some of them are nobles, some of them are princes, some of them are rich men, some of them are priests just for the temple worship. But when it's about the work of God, they committed themselves. Amen. Matataas ang katungkulan ng iba, mayayaman ng iba, may mga kaya ng iba. Pero pagdating na sa gawain, itinatak nila, itinanim na nila ang sarili nila sa gawain ng Diyos. Alam niyo yung pinag-preachan ko sa Kalapan, marami doon mga mangyan people lang yung camp. Pero alam niyo yung mga nakasama ko nag-preach, isa architect preacher, isa engineer preacher. Sabi ko, salamat sa Panginoon. Itong gaganda ng mga trabaho, ang tataas na ng mga naabot. Nato nakikita ko nila na ron. Hindi ko kaya yung ginagawa nila kasi hindi ko alam kung naiintindihan ako ng mga tao, yung ibang mga bata. Pero sila enjoy nila nagpapalaro doon sa mga kids. Sabi ko, Lord, thank you. May mga ganitong tao na itinalaga na nila ang sarili na. Oo, architect ako. Oo, engineer ako. Pero ako ay anak ng Diyos na maglilingkod sa gawain ng Diyos. Amen? Ano ba ang kalagayan natin? May maabot man tayo o wala pa? Kahit sino ho tayo, may magagawa tayo kung itatalaga natin ang ating mga sarili. Alam niyo, yun ang
kaibahan ng church natin. Kasi marami na akong gawain, naging miyembro rin naman ako ng iba. Magsasayaw kami, aawit kami, uuwi kami, matutulog kami. Ganun ang buhay namin. Pero nang nainagay ako sa isang Baptist church, hindi pala ganun. Hindi pala ako pupunta dito para makinig lang. Ako pala ay kabahagi ng gawain ng Panginoon na magiging dahilan sa ikaliligtas ng iba. Kaya anuman ang uri ng buhay ko, wala pa akong naabot noon. Hanggang ngayon naman, itinalaga ko na ang sarili ko. Lord, gamitin mo ang buhay ko. Ito po ako. Kung anong magagawa ko, kung anong nais mo. Kaya no isang araw nung nalinis ko yung CR, para akong na-revive, parang pelikula. Naalala kong mga nakaraan. Nung nilinis ko yung CR namin, naalala ko na ang nililinis ko yung CR ng church. Wala akong iniisip na revival nun. Wala akong iniisip na nag-pre-preach ako sa maraming tao. Wala akong naisip na iimbitahan ako ng guest speaker sa anniversary. Ang alam ko lang, Kristiyano ako at itinalaga ko na ang sarili ko, kaya huhugasan kong inidoro. Kakawawin yan. Bakit? Kasi itinalaga ko ang sarili ko sa gawain ng Panginoon. Yan ang kailangang makita ng ating gawain. Mga miyembro na kahit anong uri ng buhay, kahit anong narating, kahit anong napag-aralan, nang naligtas, nabautismo, naging miyembro, Lord, itatalaga ko ang sarili ko para gamitin mo ang buhay ko. At maglilingkod ako sa iyo. Mga kapatid, yan ang makikita natin sa mga tao dito sa aklat na ito. Hindi ho sila mayaman, hindi ho sila kapansin-pansin sa mundo. Pero sila yung mga tao, mayaman man o mahirap, may naabot man o wala. Nang dumating si Nehemiah at sinabi sa kanilang problema, lahat sila nagtalaga ng kanilang mga sarili. Kasama ako. Amen? I am a part of that work. We are the work of God. Amen? Praise the Lord for that. That's our church's need. That this world needs commitment. It's not just participation. It's not just attending. It's commitment. Lord, here is my life. Use me. Gamitin mo po ako, Panginoon. Third, last, as you find and go along, that it will never be enough without character in the Word. Are you with me? Tingnan yung chapter 5. Hindi muna natin sinama sila sa balat tutubaya kasi kanina topic natin sila sa Sunday School. Chapter 5. And there was a great cry of the people and their wives against their brethren, the Jews. Naku, sila naman yung nag-away-away. Kasi kahit gawain tayo ng Diyos, kahit nakaputi at nakabarong at nakadress, hindi naman ho pwede na mawala itong deceitful heart na meron tayo. Tao lang tayo, nagkakagalit, nagkakamali, pwedeng manghina, pwedeng maging matigas ang ulo. Huwag naman sana lagi. Are you with me? Church? But listen, nang narinig ni Nehemiah, hindi siya natahimik. Tatapos na nga yung pader natin, sintigas naman ang pader ng mga ulo ninyo. Sabi niya, in my own words. Are you with me? Bakit kayo nagpautang pagkatapos ang pinagsisihin niyo yung mga anak at asawa? Bakit kayo nang naglamangan? Mahalaga hindi lang yung pader, mahalaga pati yung mga pag-uugali natin. Ano sinabi ng Apostol Pablo? Kaya nung naisip nila yun, nagbago sila. Kasi minorgates isinala yung kanilang mga anak para lamang doon sa kukunting kakanin. Nagalit si Nehemiah, hindi sapat na lahat tayo nagtrabaho, na itayo nga ito, ang ganda nga ng ginawa natin. Pero yung mga ugali naman natin, masahol pa tayo sa hindi ligtas. Napakahalaga mo nun, mga mahal kong kapatid. Kung gusto natin na ang gawain ito, makita ng mundo na si Kristo nangunguna. Dumating tayo sa punto na, yes, concerned tayo ngayon sa building, concerned tayo sa facilities, concerned tayo sa CR natin, concerned tayo sa mga matatayong gawain, pero concerned din tayo sa mga testimony natin. Are you with me? Do I love my brother and sister in the Lord? Ako ba ay nabubuhay sa sinungalingan? Ako ba ay nabubuhay sa pandaraya? Lord, tulungan mo ako matanggap ito sa akin. Hindi ka magiging masaya sa buhay ko pag meron akong ganito. Individually think about that. Lord, are you happy with me? Masaya ka ba sa ginagawa ko, Panginoon? Tulungan mo akong itama ito lahat, Ama. At maniwala ko kayo, pag nakita na ho natin ang sarili natin ganun, nangangailangan tayo ng pagbabago, mabaguhin tayo ng Diyos. Hello?
Kasama si Nehemiah, kaya pati siya sabi niya, ito may inaanda naman sa akin, may baka ako, may tupa ako, pero hindi ko na hinihingi pa yung bayan nila, hirap na kayo mga tao. Meron pa dapat governor's tax. Are you with me? May pastor's tax. Salamat sa Panginoon. Hindi mo nagkukulang ang Diyos sa aming mga pangangailangan. Salamat din sa patuloy niyong pag-ibig. Pero bawat isa sa atin, simula sa akin at bawat isa, maisip natin, Lord, masaya ka ba sa ginagawa ko sa buhay? Ako, chichikin ko rin sarili ko, Lord. Naglilikod pa ba ako o pera habol ko? Lord, magtatapat ba ako pero may ginagawa akong kasalanan sa aking sarili? Doon ako hindi dapat maging masaya. Kasi, pero yung sagwa yung lahat ko sinasabi sa mga kasama, hindi para sa nagpapaka-perfecto ko. Di ba sagwa-sagwa, ang lalakas ng iningay-ingay ko, pagkatapos may ginagawa pa lang akong kalukuhan? Pwede ba mangyari yun? Pwede ho. Kaya nga panalangin ko, Lord, kung sana mangyari. Dapat sana habang nangangaral ako, habang naglilingkod ako sa Panginoon, maayos talaga ako sa iyo. Hindi lang si pastor, tayo hong lahat. Amen. Na pwede tayo magbukang banal sa harap ng mga tao, pero tanong sa harap ng Diyos, okay ba tayo ngayon? Yun ang ipag-pray-pray natin, yun ang gagawa natin ng paraan. Lord, sabi kayo sa mga estudyante, grabe, ang galing mo pala, kumakanta ka pala sa church. Oo, bakit lahat ng sagot ko, kinopya mo, pati pangalan ko, biruin mo. Ang hirap naman ng ganon. Na yung ating mga estudyante, ang ganda-ganda ng kalalagayan, naglilingkod sa Panginoon, nagtatapat, nagbibigay ng libreng babasahin ng Ebanghelyo ni Cristo. Pagkatasan, lakas pa ng mangopya sa school. Nangongopya pala ng assignment. Hindi mo ba? Kahit sa mga maliliit na bagay, o sa mga malalaki sa trabaho natin, sa ating mga pamilya, sa ating pag-aasawa, sa ating buhay magulang, i-check natin ang sarili natin. Panginoon, masaya ka ba sa buhay ko? Tulungan mo po ako. At pag naabot na ng ating mga gawain ng ganyan, na ang bawat isa atin nagtutulungan, Lord, tulong, huwag yung ganito. Ay, total, hindi naman pala ako katanggap-tanggap. Huwag na lang ako sa church. Hindi, bakit yung church ang iiwanan mo? Bakit hindi yung katanggap-tanggap inayo mo at saka ako maglingkod sa church? Are you with me, church? Amen. Anytime we can be deceived, anytime we can be tempted, anytime the world or the devil can use this life. But I hope and I pray that as we go along in this world, you would see yourself in the sight of Almighty Holy God. That is your Father. Kanta na namin, nangangala natin. When nothing else could help, love lifted me. Mahal ka ng Diyos. Pwede mong ipagamit ang iyong buhay. Pwede mong sabihin, Panginoon, ilalayo ko na ito sa akin. Panginoon, gamitin mo ang buhay ko. Gamitin mo ang aking bibig, gamitin mo ang aking kaisipan, gamitin mo ang aking sarili para sa ikaliligtas ng iba. Mga mahal na kapatid, yan ang nais ng Diyos mangyari sa atin. Yan ang kailangan ng ating mga gawain. At sa loob ng 52 araw, makikita ng mundo si Kristo na ating tinanggap. Huwag ko kayo magbilang ng araw. Ang ibig ko lang sabihin, kagaya nila, in 52 days natapos yung wall, tayo rin. Sa liit natin, sa ating mga hindi naman ganung kalalaking kakayanan, hindi naman ganung kayamang kayamanan, makikita nila ang kapangyarihan ng Diyos. May maliligtas, may mababagong buhay, may maitatayong gawain ng Panginoon. Amen? You care for the work, you commit yourself in the work, and you have that Christ-like character in this world. God bless us all. Let us build the work of God. Tumayo po tayong lahat.